Hi guys! Magsisigang tayo ngayon ng ulo ng tuna. Tingnan nyo mga kainday. Ang ganda. Oh, sobrang kapal ng laman. Ayan. Bumili kasi si nanay ngayon. Siyempre pinapahiwalay niya ang ulo at isisigang natin yan mga kainday. Ito na, kain na tayo. Ito na mga kainday. Luto na ang aming sinigang. Ayan, nilagyan namin ng okra yan. Oh, diba? Ano mga kainday, ang lalaki. Oh. Oh, wow. Ang sarap, ang laki-laki. Ayan, okra lang yung nilagay namin. Walang ibang gulay kasi mga kainday. Ayan. May panghimagas kaming mangga dito. Ayan. Isa kami nito ni Inday Catherine, pero yung kanya ay uwi. At may melon pa. O, diba? Yan na. Kain tayo, mga kainday.